Tourism getaway place kung ituring ang Zambales. Ito rin ang beach paradise para sa ilang taga Central Luzon. Dahil sa pandemya, nalimitahan ang bilang ng mga turista at biyahero sa probinsya. Subalit may mga ilang tourism establishment na rin ang pinahintulutang magbukas. Kaya naman ang movement o galaw ng tao rito ang binabantayan ng Provincial IATF upang maiwasan ang higit pang COVID-19 transmission. Bukod sa pagpapatupad ng health at safety guidelines, ang pagbabakuna pa rin ang top solution sa COVID response plan ng lalawigan. Sa kanilang September 28 vaccination report, 79,555 na Sambalenyo na ang nakatanggap ng unang dose ng COVID vaccine at 66,480 naman ang fully vaccinated na. 43.93% ito ng 151,347 eligible master-listed population ng probinsya. Nitong September 28, 74 na kaso ng COVID-19 ang naitala sa loob lamang ng isang araw. Kaya naman ang aktibong kaso sa Zambales umakyat na sa 1,050. Ayon kay Governor Hermogenes Ebdane Jr., ang pagsasagawa ng RT-PCR at antigen testing sa mga residente ng probinsya ay maaari pa umanong makapagpataas ng COVID cases sa lugar. Ngunit mas mabuti na umanong matukoy ang mga carrier ng virus bago pa ito kumalat sa buong komunidad. Sa mga outsider na papasok ng Zambales, pangunahing requirement din ng RT-PCR o antigen test result. Ibali na marami tayong report na infected. Ang importante, malaman natin kung sino yung bawat isa na infected. Noong huling linggo ng Agosto ay nadetect ang unang Delta variant case sa lalawigan. Ang mas nakahawang Delta variant din ang pinaniniwala ang dahilan sa lumulobong kaso ng COVID sa probinsya na nakapailalim sa Modified General Community Quarantine hanggang September 30. Rainiel Pawid, CLTV News.